po si Coach Mark Abinta, ang Senior Marketing Director of International Marketing Group. I'm a financial coach and educator. And ang video na to ay kinreate natin para malaman natin how to access wealth creation system gamit ang IMG Academy. So, bago tayong mag-proceed, pa-like and pa-subscribe and hit the notification bell para yung susunod po nating mga video ay ma-notify po kayo agad. So, pag-usapan po natin yung IMG Benefits number 25. So, pag member ka, ito yung mga benefits na meron tayo. Itong benefit number 25, ito yung pumapasok sa mga benefits for rewards. So, you are a business owner dito, so may entrepreneurship tayo. When you become a financial educator, you can do this on your own time. Pwedeng full-time, pwedeng part-time, pwedeng sometimes, and wag lang pong no time. So, you have also an online system. Katulad po nung nakita natin yung sa previous video. So, pwede nyo po yan bisitahin. At meron kang chance, may opportunity ka para makapag tumulong sa maraming help families. Pwede rin na kung ano yung gusto mong income, pwede mong magawa gamit itong IMG system po na ito. And kung meron kang gustong kung gusto mong makawala sa utang, kung meron kang utang na gustong bayaran. So, this is also one way para magawa mo yung goal na yan. Okay? Importante sa lahat na pag nag-start ka ng IMG journey mo, gusto mo maging financial educator, importante na you start this in the right way. Sa IMG po, meron po tayong tinatawag na 4 E's of IMG benefit. Ito po yung education, execution, entrepreneurship, and environment. Subscribe po kayo dito sa channel na to so you get notification on that video. So, susunod po pag-uusapan po natin yan. Pointers para dito sa WCS or the Wealth Creation System course. It's important na maintindihan mo yung IMG system. Kung ano yung IMG system, makikita po natin dito sa Wealth Creation System course. Kailangan po natin ito maintindihan para mabawasan po natin yung mistakes. Lalo na po, napakaganda po ng system ngayon kasi created na po itong Wealth Creation System. Meron na po tayong IMG Academy. I-access na lang po natin dyan. I-discuss din po dito, what are the things you need to have to be successful in IMG? Ang magdi-discuss po niyan sa introduction pa lang and throughout the whole course po na to is the president himself, si Sir Joen de las Peñas. And you have to remember that this is simple, clear, fast, and doable. So, huwag natin i-complicate at makinig lang po tayo or sundan po natin kung ano po yung step by step na gagawin. Okay, so start na po tayo. There are 2 ways to access wealth creation system ng IMG. First way is through IMG Members Portal or this is the long cut. So, umpisahan po natin, punta tayo sa browser and type natin yung img-dashboard.net. Tapos, itong window na to ang lalabas. And, lagay po natin yung ating username and yung ating password. So, yan. Kung paano nyo
ito makakabisado, meron po tayong another tutorial nito, which is how to access a IMG Members Portal. So, pag nalagay nyo na po yan, click nyo po yung login. So, mapapam po kayo dito sa loob ng iyong or sa dashboard ng iyong IMG Portal. Tapos, click nyo po yung resources. Lalabas po itong box na to sa baba and piliin nyo po yung webinars. Pag pinili nyo po yung webinars, ipaprompt po kayo dito sa page po na to, nakalagay IMG webinars and lalabas po itong wealth creation system, how to get started. So, pag kinlik nyo po yung register, papasok na po kayo sa IMG Academy dashboard. And then, how to get started ang susunod nyo pong i-click. Pag kinlik nyo po yan, ang lalabas na susunod po dyan, eto na po, i-welcome introduction na po ni Sir Joen de las Peñas tungkol po sa IMG Wealth Creation System. So this is part po ng ating benefits kasi nga, di ba, meron tayong education part. So unlimited ang learnings po natin. But particularly, nasabanggit ko nga kanina, ang wealth creation system ay trainings para po sa mga gustong maging financial educators at gawin po yung mission and business po ni IMG. Ang susunod po, ang second way is through this IMG Academy URL. So, ita-type nyo lang to, i-memorize nyo lang po ito, https imgcorp.net courses. So, punta po tayo. Sa browser nyo, lagay nyo ulit yung URL niya and lalabas po itong window po na to. Pagdating po dyan sa window, ganun po ulit kung ano po yung username and yung password nyo. Input nyo po dyan, then login. So, eto na po yung susunod naman ninyong makikita. So, nandun po ito lalabas sa dashboard. I-click nyo lang po yung tatlong dot na yon sa baba po ng wealth creation system na course. Pag kinlik nyo po yan, ito po yung lalabas, start this course. So, pagka po yan kinlik nyo, ito na po yung lalabas. So, yung introduction ni Sir Joen na po. Notice na ang wealth creation system ay merong step 1 to 6. So, important po na to guarantee your success. Pakinggan po natin maigi ang mga lectures po dito and sundin po natin. Mas maganda po na habang nag-go through po tayo step 1, gagawin po natin na magbigay ng study time and ng action time na gawin po yung mga pwede mong sabihin na workshop po ng bawat course po na nandito. Okay, so yun po. Yan, so marami pong salamat sa inyong pakikinig at panonood. Sana po natuto po kayo. So, like and subscribe and hit the notification bell para po makatanggap po kayo ng mga susunod po nating video. So, thank you so much. See you on the next video.